You're watching Upstrain and this is Adobe Photoshop tutorial. Ang gagawin po natin sa tutorial na ito ay tuturo po natin sa inyo kung paano gumawa ng painting effect dun sa ating mga portrait, dun sa ating mga picture using Adobe Photoshop. Simple lang ito kasi ang paglalaroan lang po natin ay o i-adjust natin ay halos 3 command lang hanggang sa ma-achieve po natin yung painting effect dun sa ating portrait, dun sa ating picture. Okay? So mag-open muna tayo ng picture, punta tayo sa file, open. So yung gagamitin ng picture as possible ay kailangan malinaw na sharp. Okay, open. Okay, so ito po natin gagamitin. So ang unang gagawin po natin, punta tayo sa layer. Right click natin yung layer, then duplicate layer. Click OK. So i-uncheck muna natin yung background, yung original. Yan, gagalawin po natin, i-adjust natin muna yung background copy. Okay? Naka-select yung background copy, punta tayo sa image, adjustment, okay, shadows, highlights. Okay, dito sa shadows, highlights, napansin nyo, nag-light yung ating picture, So, auto na lang natin, naka-automatic agad siya, Doon sa ibang Photoshop, iba yung dialog box na lalabas dito. Pero yung control niya ay halos itong 3 lang. Ilalabas niya, So, okay na lang natin, wag nating palitan yung value, Okay? Next, ang gagawin natin, duplicate natin uli. Duplicate layer. Okay. Then, ito naman, ang gagawin po natin dito, punta tayo sa filter. Then, style, others. Then, high pass. Okay. Sa high pass, makikita po natin dito yung konting detail, So, ang pag-adjust dito ay depende doon sa ating picture, Kung mas malinaw siya, o kung mas malabo, o medyo maliit, So, depende, So, ang gagawin lang dito sa high pass, kaya pag tinaasan po natin, mas maraming detalye. So, baba lang natin ng konti. Yan. Okay. Then, click OK. Next, ang gagawin po natin, punta tayo dito sa taas sa layer. I-select natin yung overlay. Okay. Tapos, click natin yung background copy to. Hold the shift key ng ating keyboard. Then, click po natin yung background copy. Okay, para ma-select yung dalawang layer, then right click, merge layers. Okay. So ito na siya. Next step na gagawin po natin ay punta tayo dito sa filter. Then punta tayo dito sa sharpen, unsharp mask. Okay. Ayan, unsharp mask. Okay, dito mag-adjust tayo Ayan. So unsharp natin. Okay, lagyan natin ng radius. Tapos natin ng konti yung radius, Okay. Click. Okay. Okay, pagkatapos natin yon, punta tayo ulit sa filter. Then, dito naman tayo sa stylize, diffuse. Okay, diffuse. Okay, i-check po natin yung anisotropic. Then, click OK. Ayan, So, ang gagawin po natin, pagkatapos natin yung diffuse, okay, punta tayo sa filter uli, i-diffuse ulit natin. Okay. Ayan. So, tingnan nyo, dito nagbabago kasi sa diffuse, Okay, punta tayo sa filter uli, diffuse ulit natin. Okay, isa pa, filter, diffuse ulit natin. Ayan. Filter, diffuse ulit. Okay, tapos punta naman tayo sa filter, i-adjust naman natin yung noise. Noise reduction. Reduction noise. Okay. So dito yung preserve details, 0 na lang natin yan. Then strength, isagad natin. Click OK. So yan na. So medyo painting effect na siya, So kulang pa rin, dagdagan pa natin. Punta ulit tayo sa filter. Okay, filter. Sharpen, unsharp mask. Okay. Ayan. Medyo painting na siya, So, ang gagawin po natin, dito tayo maglalaro. Baba natin ng konti. Okay. Baba pa natin yung radius niya. Okay. Then, click OK. Ayan. So, medyo, may painting effect na siya. Dagdagan pa natin, filter. Kaya po natin ulit. Noise. Reduction noise. Okay, bawas natin ang noise. So, type natin 10. Click OK. So, ayan.
Okay. So, dagdagan pa natin ulit. Filter. So, sharpen. Unsharp mask. Okay. So, dagdagan pa natin yung amount. Okay. Okay. Taas natin ng konti ito. Okay. Then, click OK. Zoom out natin. Okay. Zoom out ay control minus. Control minus. Zoom out. Ito na lang. Okay. So, yan meron na siyang painting effect Okay. So, next ang gagawin po natin ay new layer tayo. Okay, lagyan natin siya ng konting effect pa Okay, dito sa new layer, maglalagay po tayo ng konting effect lagyan natin ng color Zoom out natin. Okay, dito zoom out muna natin. Okay, lagyan natin siya ng konting effect dito. Lagyan natin ng for example ay lagyan natin ng magenta. Lagyan ng magenta using the pen tool. Brush brush tool Okay, layer 1 yan layer 1. Nag-create tayo ng layer 1. Then i-press natin yung caps lock para makita natin yung size ng brush. Okay, so yan siya. So click natin dito. Then ibang color naman, siguro blue. Okay, blue. Then click naman natin dito. Ayan. Then punta tayo sa dito sa sa adjust, okay, overlay. Ayan, overlay. Then kung gusto nating okay, balik tayo dito sa selection tool. Kung gusto natin mabawasan kung ayaw natin ng mapula masyado or blue masyado, dito lang yan sa opacity Ayan, pwede natin bawasan ng konti. Okay, para hindi masyadong halata po. Ayan. Okay. Then okay, right click ito. Usap po natin. Okay. Then right click, merge layers. Okay. So yan po yung ating ito na po yung ating painting effect. So ito po yung original Yan po yung original. Ito po yung painting effect. Pwede pa nating i-adjust yan pwede pa nating paglaruan yung kanyang kulay pwede tayo pumunta dito sa image, adjustment, levels for example. Okay, yung contrast niya. Okay. Okay. So, yan na po Ito yung original. Ito yung painting effect. Okay, so madali lang Ang ginagamit lang natin halos karamihan ay dito sa filter ay ito po. Okay? Itong stylize, diffuse, then yung sharpen, unsharp mask, then yung noise, reduction noise. Hanggang sa ma-achieve na to, doon lang tayo sa tatlo na yun, mag-adjust, maglalaro hanggang sa ma-achieve po natin yung painting effect ng ating portrait. Okay, thank you for watching at sana ma-inspire kayo na gumawa ng painting effect ng inyong mga portraits sa Adobe Photoshop. Okay, please don't forget to subscribe sa ating channel, Upstrain. Marami pong salamat.